Si Ridon, ingon siya nga, bahala na, o si Cayetano, kuha na siya, prosara na, bahala na. Ang importante, ebidensya na yung istorya. Tama man na. Pero, murag overconfident lang ba kay, wa pa man kakita sa ebidensya, wa pa man kahikyad ding uban. Sa gusto ni mo nga mobalhin na dayon, malubag na ang hunahuna sa tao, gumikan sa ebidensyang madriyaga. Kaya ako makaingon yung kumaigala nga, questionably magunang tawhana pod. Unya, kisa pang ebidensya, kang Trillanes? Dili naman tuwa na. Ano mo, tuo man yan ang Trillanes nga. Otro man po ng kanunahan ng iyahang kaugalingon. Sige, paminaw na to si Ridon. XFM Katropa. Kaming pagtatangi kung they are supporters of the Vice President or not, no? Ang mahalaga po rito ang nagsasalita, yung pong ebidensya speaking to the senator judges, no? So, I'm quite certain naman po, pagka ho na-restate yung po mga previous evidence that had been presented at the House Committee on Justice level at makapag-open ng bagong mga ebidensya on unexplained wealth, for example, yung pong bank accounts, tsaka po yung unsealing ng BIR documents, tingin ko naman po makakapag-convince po ito further nung pong mga senator judges po natin, irrespective of their political leanings. No? So, yun po yung pagtakbo at tingin ko basta nakabatay po sa ebidensya at sa katotohanan, tingin ko naman po makukumbinsi po yung atin po ang mga senator judges. Kaming pagtatangi kung they are... So, ingon siya may gala, nga di na mag-matter, no, sa tanaw niya, makumbinsi ang mga senator judges pinaagi sa ebidensya. Kinsang ebidensya? Ana? Kinsang ebidensya? Tama man na. The evidence will speak for itself, mga katropa, no? Given nga kana credible nga evidence. Natural. Ang aman pag mutuo ka may galang ebidensya nga binugda rang Trillanes. No? Given nga kana may galang ebidensya, katuuhan. Manguta na ron, kinsa mang ebidensya, nakapresent na ba o ebidensya magaygala? Ang defense, wa pa gani. Wa pa man gasugod ang trial. Wa pa totoo ingon si Sara, ingon si Bibi Sara, sige lang kay si Piato, si Piwi, si Chipi o kinsa pa na mga chichirya. Mailhan na mga higala during the Senate trial. Diyan ay paila. Bullseye. Bullseye. O pwede lang patungahon diya may gala. No? Pwede lang patungahon diya. So, okay lang kang Ridon, but mga katropa, kang kitsa bang ebidensya ang imong pasabot. Ang ilahar man pong ilang ebidensya mo ipasabot kay, well, in fairness sa iya, apil man siya mga igala kinis cookie sa mo asdang unya kay prosecutor man siya. Buak man ni may galas prosecutor, uban nilang Laila de Lima og Loistro.